Oh, oh. Tumalun pa. Grabe siya. So, what's up guys? Yan. As you see, nakikita nyo naman. May pinapakuluan tayo. Yan. Ang recipe natin ngayon ay pwedeng pang ulam, pwedeng pang pulutan. Yan. Ang lulutan ngayon ay fried, crispy na tumbong. Tumbong ng pork o baboy. Yan. Antayin natin na pangalawang kulo na yan guys, kasi yung una tinapon ko yung bantas, pangalawang kulo na yan para yung sabaw pwede nating timplahan na pang sabaw, kasi maulan ngayong panahon ngayon, malamig, maganda rin yung may sabaw para hindi siya masayang. Yan guys, antayin lang natin na kumulo, tapos hihiwain na natin, tapos yun i-deep fry na natin, tapos yung extra sobra titimplahan natin na pang sabaw. Yan. Yan, kumukulo na siya guys. Tingnan natin kung kumukulo na. Iyon. Kumukulong tumbong. Tumbong. Yan guys. Sakto lang na sabaw. Yan. Awin na natin guys. Hanguin na natin. Tapos hihiwain na natin. Yan guys. Hanguin na natin. Tapos yung iba, iwan na lang natin mamaya. Ito malaki. Ito lang tumukit. Para mas madaling mag crispy. Yun. Oh. Yun. Yan guys. Papan natin saglit kasi mainit, hindi natin makahawakan yan. Ayan guys. Tapos ito naman tira, timplahan na natin guys. Timplahan natin ng oh yun, may magic sarap niya. Magic sarap konti. Tapos pamintang durog. Pagtaran natin ng sibuyas. Ito na isipa ko na kayo. Guys, yan. Dito na tayo. Ayan na. Pero guys, pakulon lang natin. Uy, may konting sabaw. Konting asin. Yan. Antayin lang natin, tapos tikman natin, tapos all goods na yan. Tapan natin. Tapos mabilis. So dyan guys, buhayin na natin yung tumbong ng small size. Ulo na guys, tingnan natin ang goods na yan. Yan guys, yan. Buhayin na natin sa lambot. Sobrang ata. Okay with goods yan. Yan. Para mas madali siyang magiging crispy. Parang kung yung binabarbecue. Na-adobo yan tapos binabarbecue. Yan. Pero to, direkta na kwan, direkta na i-fry na natin ito guys.
diba? Oh. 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 Lambot guys. Oh, matulis lang yung kutsilyo ko. Yan. Yan. Yan guys, all goods na. Set. Yan guys, painit na tayo ng kawalis. Ito yung kawalis. Tapos i-deep fry natin siya guys. Hey! Ingay mo. Yan, tingin pa natin guys ng paminta. Tapos, asin. Saka MSG. Magsarap. Baka naman. Yan, uusok na siya guys. Ikings mainit na. Yan guys, tingin natin ng vegetable oil. Yan. Uusok guys. Nausok yung cover ng apoy natin guys. Hey! Yan, uusok na siya guys. Pero di pa lang kung ano yung uusok. Lulutuan ba o yung pan. Testing natin guys. Ayun. Yan natin ilagay natin para maganda yung pagkakaluto. Yan. Ang bango. Yan, yang lupa. Kali. Oke, kita guys. Lanjut, yan guys, tapos yung pwede match. Ang na natin guys, tapos pag-good na tayo. Alam niyo ang susunod. Baka magandang pares dito. Okay, sa mga. Alam na. So, you know what's up guys, yan. Luto na ang ating prinitong tumbong. Yan, dito ako sa likod namin guys, yan. Darab ng tubig, kulungan ng manok. Meron tayo ditong sausawan, suka na may bawang, tsaka sibuyas.
Yan, ito naman yung deep fry natin na tumbong. Tikman muna natin kung malutong nga talaga siya. Sarap. Susong natin. Masarap tong may pares. Meron tayo ditong malamig na Nestea. Yan guys. Masarap to pampulutan. Tsaka mura pa. Yan guys. Hindi ko alam kung naririnig yung crispiness niya, pero talaga masarap. Hindi tayo makagala-gala guys kasi alam niyo na umuulan, may LPA pa, kaya food trip muna tayo. Yan guys. Oh, may sumisilip. Tikman mo. Yan. May audience ako dito. Yan guys. Sarap, tapos patong mo yung bawang para hindi putok-batok. Tamis. Try nyo guys. Tapos yung kalahati nito kanina, tinimplahan ko yung sabaw para sarap yun pag tag-ulan. Yan, babanatan ko mamaya. Ako, huwag kang mag-aya ng kainuman na malakas mamulutan. Sigurado ubos to guys, ubos. Guys, malaki. So yan guys, papatikim ko muna sa mga kasama ko para sabihin nila hindi ako nag-iwan. Pero cheers. So yun guys, try nyo subukan prito ng deep fry na tumbong, pork tumbong. Tapos gawa ka ng masarap na sausawan. Tapos yun, guys, sa susunod na vlog, peace.